really glad that you're alone. You said she's scared of me. I mean, she sees so maybe it's because I'm wearing your cologne. Kailangan daw, isa sa mga tinitingnan natin na qualities ng isang ninong at ninang ay meron silang good moral character. Hello! Hello. O ayan, iwanan mo ako sa ere ha, ganyan ka. Namatay lang yung phone ko. Okay, sige. O, bakit naman nag-broken kada December? Patatanggal na tuloy December sa kalendaryo. Ipapatanggal ko na yata yan? Oo, patanggal na natin. Oo, lagi na lang breaking. Hindi malamig ang Pasko? Hindi naman. Ano daw? Hindi malamig ang Pasko mo niyan. Oo, ganun talaga. Gagagala tayo para... Masyal ka na lang. JC, ikaw ba, nagkinuha ka na bang ninong sa binyagan? Oo. Tatlo na yung ina. Apat na yung hinahanap mo. Sa tingin mo ba, bakit ka kinuha na ninong? Kaya ko lang, pero siguro nakita sila na ano sa akin, kaya siguro nilang kinuha. Mahirap mag-assume kasi yung ano, sinasabi nila na mahirap kasing magbukas ng sarili pagod. Pero sa tingin mo kaya kinuha? Kasi you have a good moral character, di ba? Yung parang pwede ka mag-set ng isang, mag-set na as a good example sa iyong mga inaan. Terus may maganda natin mas gusto dito naman. Natatakwa mga images ko mga weird eh. Pwede i-share sa mga numerong 0967-069-5768 or the 0908-516-4466. Pwede rin nakichat sa ating Facebook page. Just simply search at GB99.1. Hello, good morning sa iyo, Randy Mendillo. At sabi naman sa atin ni 2650, good morning, DJ Kakay. Hi to my wifey Beth Garcia. And from Habi Mike, pa-shoutout to Saldana family. From San Isidro Garcia family. And Valenzuela, parang hindi ko lang tama yun. Valenzuela, Santa Rosa, Garcia. Dapat may good family background kahit di mayaman, pero mayaman sa good manners and virtues. Sabi ni Daddy Mike sa atin. So, kukuha daw siya ng ninong at ninang ng kanyang anak. Sabi naman ni Randy, sa palagi ko po for all ages, no limit pa din ang pamamasko. Kasi pati yung mga ina ng anak ko sa kasal, namamasko din. Sino sabi niya, pa-play naman daw ng Last Christmas by Dapat may kain taong data mas clear yata. Kailangan mo, sabi tayo video ko diba? O ayun na, ano ba? Sa palagay nyo ba, meron pa bang dapat, ilan taon ba ang dapat pang namamasko? O di naman kayo ng mga qualities sa mga ninong at inang ang dapat yung ang hinahanap ninyo. Share mga guys, DJ Kakay Sir ako ng 12 noon sa programang Kakaibayan sa iyong number 1 good vibe station, GB 99.1. Ginawa ko na lahat. Sunggal ako kay Kalakotelo. Bisa mag-learning kayo? Para maramdaman mo na tingnan kita kung Cut nito. Sana. Ganun din.